dagat namin dito, kung saan palagi akong kumukuha ng pangulam. Biyaya ng dagat. So, dito lang yun. Yun o, ang lawak. Napakalawak. Hello mga kabisaya, welcome back sa aking YouTube channel. At sa vlog na ito, papakita ko sa inyo yung area kung saan dito ako namamana at nanguhuli ng maliliit lang na isda mga kabisaya. Ito yung area mga kabisaya, malaking hibas ngayon. Yun, hanggang doon yung hibas. Puntahan natin yung dulo. Yun, yung gilid mga kabisaya, yung may bahay. Yan yung gilid. Dito ako palaging namamana. Dito ko nag-i-area. Yun, napaka malawak dito mga kabisaya. Yun, aking mga anak. Napakalawak nitong ano natin, panuluan. At saka namamana din tayo dito pang ulam. Yun, napakalawak nito. Dito ako palagi na kumukuha ng pangulam pag malaki yung hibas, katulad nito, malaking hibas. Nangunguha ako dito ng ano, paulam. Dito ako palaging pumupunta. Paggabi hindi ko lang mapakita sa inyo mga kabisaya kasi hindi ko madadala yung cellphone ko pag gabi pag pumupunta ako dito. Kasi baka masira yung cellphone natin. Wala kasi akong camera na pangdagat. Nandito kami ngayon sa dagat. Naliligo lang kami. So, malaki yung hibas, malayo yung dagat. Kasi linggo ngayon mga kabisaya, kaya may pagkakataon kami magbanding dito. Kaya pinapakita ko na lang sa inyo yung dagat namin dito, kung saan palagi akong kumukuha ng pangulam. Biyaya ng dagat. So, dito lang yun. Yun o, ang lawak. Napakalawak. Gusto ko sanang bumili ng lambat, kaso wala pa tayong budget. Wala tayong pambili. Pero soon siguro pag magkapira na, meron tayong ipon, magkakabili rin tayo. Sa ngayon, tiis-tiis lang muna pag gabi. Nahuhuli ako dito ng maliliit na isda. So, medyo malapit na yung ano, taob. Yung taob, yung tawag dito sa amin, yung babalik na yung tubig. Babalik na yung tubig. Ito mga kabisayo, ito yung dulo. Yo, napakalayo ng hibas ngayon. Oh, lawak ng hibas. So, hanggang doon sa dulo yung may mga bahay. Tapos dito yung tubig. Yun, yung maliit na isla yun, Samal yan mga idol. Yan, Samal Island. Ito, yung may mga bako ay GT yan dito. Yung pantalan ng mining.